Left and right. Aside, yan, okay. Aside. Hazard. Freno. Brake. Yan, freno. Dito Papa Alex, ano gagawin dito sa motor na to? Tail tidy. Frame slider. Spool slider din para sa paddock. Tapos full exhaust. Saka filter. So guys, ito nga. Isang Ninja 650 2021 model Kawasaki. Then isang Ninja 650 ER6N 2016 naked bike. So kita nyo naman, dinadayo na tayo ng mga big bike dito sa ating Team J-HON Wokz Motorshop. So pwede na rin tayo mag-upgrade ng mga accessories ng big bike pala rito, no? Yes, big air filter, sliders, spool pang paddock. Meron yan dito sa Team J-HON Wokz. Kasi naka-right yan. Yan, meron. Right, meron. Left. Kanan. Okay, kita naman. Aside. Hazard. Freno. Brake. Yan, freno. Freno. Ingat kayo sa biyahe. Bye-bye. Yun, no? Bye-bye. Naka-double sided. Oo, kasi ito pang ano to pare. Ito yung pag nagbe-brake light ka, ito. Kasi ito yung signal light kabilaan. Mas maliwanag ito. Tatanggalin mo yung signal light. Ito ang tatanggalin natin. So mga papilots, tatanggalin na natin. Ito yung pangalawang bike na tatanggalin natin. Una ito yung Papa Alex. Yung pangalawa naman, dito para sa isang full pairings ng Ninja 650. O, ayan na, Papa Arch. Papa Arch ng Z1 mo to. Ito na yung pinadala sa akin. Pinadalang paddock, spools, and tail tidy. So, thank you, Papa Arch.
So, papilots, ito ipapalit natin dyan yung tail tidy. Yan, hindi ng forma niyan. Then mawawala yung mudguard niya, yung rear niya mismo. Ito yung eliminator fender para sa kaalaman po ninyo. Ito yung i-replace natin doon sa stock natin. Dami rin mo lang wire. Ilan sa akin? Signal light, tail light, saka ano. Ito si signal light niya, no? Parang tagin tayo lang. Oo. So, ano mga sakit? Ba't wala pa tayo sakit dyan? Sige, kakatil lang naman ito, di ba? Bye. Yan yung signal light. Ito. Ito yung signal light. Smart light. Nakadikit na. Talagay mo. Oo, ito na. Oo, yaman na lang. Nag-yun naman din. White gold. White gold, di ba? 4. Okay. Mga papilots, so tapos na namin gawin itong Ninja 650 Kawasaki full pairing. So kanina ginawa natin yung kay Papa Alex, yung naked natin ng Kawasaki Ninja 650 ER6N. Ngayon naman, isang Kawasaki full pairing ng Ninja 650 2021 model. So, kapitan natin mga papilots. Ayan na. Signal light natin sa left and right and brake. Hazard. Yan, okay. So, kapitan natin yung tail tidy natin. Then, yung sumunod na kapitan natin yung spool natin. At nakuha po natin yung paddock natin na stand. So, ganyan natin labasan yung itsura. Yan, maliit na siya tignan. So mga papilots, nakita nyo naman natapos natin yung dalawang big bike natin. So sa mga gustong magpagawa, open po rito yung shop natin. Number 9 Alfonso Street, Barangay Rosario, Pasig City. At pwede nyo i-waste para mabilis nyong mapuntahan dito yan. I-type nyo lang J-HON, J-HON words, yan lang po. Napakasimple lang. Or mag-direct message kayo sa page namin. At anytime naman na masasagot namin yan. So yun lang, napakaganda nung natapos. Ito siya, yan. So hanggang dito na lang tayo mga papilots. Ingat po kayo, ride safe and God bless to all. Bye bye. Wow!